Mga ka-YouTube, mga ka-59, mga may-ari ng security agency, o kaya naman mga ka-HR, ang atin pong tatalakayin ngayon ay isang kaso ng security guard na under floating status or off detail. Sa ibang industriya, tinatawag rin po itong temporary layoff. Baka po isa kayo o kamag-anak nyo o kaibigan nyo na nasa floating status or temporary layoff ngayon. Security guards, teachers of private schools, call center employees, mga nagtatrabaho sa entertainment, hotel, aviation, consumer, at retail sector, at iba pa. Relevant po ang kasong ito ngayon sa ating panahon. Sabi ng Philippine Statistics Authority, 3.7 million na mga manggagawa ang walang trabaho mula Abril 2020 dahil sa COVID-19 pandemic. Sa madaling sabi, 17.3% ang unemployment rate natin ngayon. Mas mataas po ito sa projection ng Dole na 5 million ang mawawala ng trabaho. Pinakamataas ito mula nung mag-umpisang magtala ng statistics ang Philippine Statistics Authority noong 1987. Susunod na maglalabas ng datos ang PSA sa buwan ng Hulyo. Doon po natin malalaman kung may mga naka-floating status or temporary layoff ngayon na mapapasama sa statistics sa susunod na reporting. Naway may mapupulot po tayong aral sa kasong ito. Hanggang ilang buwan ba tayo pwedeng i-floating status or temporary layoff? Ano ba ang proseso na dapat gawin ng ating mga employers o ng kanilang HR? Susubukan din po nating alamin kung magkano ang pwedeng maipanalo ng isang security guard sa isang kaso na umabot sa Korte Suprema. Regular po tayo nag-upload ng video, kaya like, share, and subscribe po sa Bob Research Channel. Salamat. Noong September 1, 1986, na-hire ng isang security agency ang magiting na security guard na itatago natin sa pangalang Macario. Siya ay tumupad sa kanyang tungkulin sa agency ng tuloy-tuloy hanggang June 15, 2009, kung saan siya ay na-relieve sa kanyang post at sinabihang magantay ng kanyang order of reassignment. Tandaan po natin ang mga petsa. Mahalaga po ito pag under floating status or temporary layoff tayo. Nakatanggap siya ng liham mula sa agency noong July 27, 2009 at pinapareport siya sa kanyang assignment o destino. Tinawagan ni Macario ang agency at kanyang nalaman na wala pa palang assignment. Noong September 9, 2009, nakatanggap muli siya ng isang sulat mula sa agency na nagsasabing mag-report siya sa opisina. Personal siya pumunta noong September 22, 2009 upang sumangguni tungkol sa estado ng kanyang deployment. Sinabihan siya ng security agency na nahihirapan silang hanapan siya ng destino sapagkat siya ay 38 anyos niya. Sinabihan siya ng kinatawa ng agency na mag-resign na lamang. Subalit, ito ay hindi niya sinunod. Noong December 2009, pumunta siya sa opisina para kunin ang kanyang 13-month pay. Muli, sinabihan siya na mag-resign. Sa kadahilanang hindi pa siya nade-deploy o nabibigyan ng assignment, nagpasya siyang magreklamo ng illegal dismissal sa National Labor Relations Commission noong February 23, 2010 o mahigit 8 buwan mula nung una siyang nasa floating status or temporary layoff noong June 15, 2009. Dinismiss ng labor arbiter ang kaso ni Macario. Pinaniwalaan ng labor arbiter ang argumento ng kumpanya na hindi nagre-report for work si Macario kahit na makailang beses na siyang nakatanggap ng liham para bumalik sa opisina. Sinangayunan ng National Labor Relations Commission ang desisyon ng labor arbiter.
Kinatigan din ng Court of Appeals ang desisyon ng Labor Arbiter at National Labor Relations Commission. Sinabi ng Court of Appeals na ang floating status ni Macario ay umabot lamang ng 2 buwan. Na temporary layoff siya noong June 15, 2009 at pinabalik naman sa trabaho noong July 27, 2009. Sabi pa ng Court of Appeals, floating status or temporary off detail or temporary layoff for less than 6 months does not amount to dismissal. There can only be constructive dismissal when the agency failed to provide an assignment beyond the 6-month threshold. Iniakyat ni Macario ang kanyang kaso sa Korte Suprema. Ang pinaka-issue lang ay kung constructively dismissed ba si Macario sa pagkakalagay niya sa floating status dahil sa kanyang edad at ang hindi pagbigay sa kanya ng bagong assignment o destino sa loob ng 6 na buwan. Sabi ng Korte Suprema, si Macario ay constructively dismissed. Ani ng Korte, the Court of Appeals has made a gross misapprehension of facts and overlooked other material details. Si Macario ay constructively dismissed sa kadahilanang nasa floating status or temporary layoff siya sa napakatagal na panahon. Mga ka-YouTube, mga ka-59, at mga ka-HR, mahalaga ang sinabi ng Supreme Court dito. The practice of placing security guards on floating status or temporary layoff or temporary off detail is a valid exercise of management prerogative. It is settled that the period of temporary layoff must not exceed 6 months. Binanggit kanina na under floating status si Macario noong June 15, 2009. Nagsampa naman siya ng kaso noong February 23, 2010. Sinabi rin ng Korte Suprema na dapat bigyan ng assignment ang security guard na naka-floating status sa loob ng 6 na buwan. Ang destino o job assignment niya ay dapat specific o isang particular na kliyente ng agency. Dagdag pa nito, hindi raw inabandona ni Macario ang kanyang trabaho kagaya ng sinabi sa desisyon ng Court of Appeals. Requisites for valid for job abandonment, sabi ng Korte Suprema ay number 1, employee must have failed to report for work or have been absent without valid or justifiable reason. Number 2, employee must have a clear intention to sever the employer-employee relationship. Sabi ng Korte Suprema, wala sa intensyon ni Macario na iabandona ang kanyang trabaho. He took every effort to retain his employment. Siya ay nagre-report sa agency sa bawat pagkakataon na pinapatawag siya sa panahon na siya ay nasa floating status. Dagdag pa ng Korte Suprema, hindi raw makatuwiran na pagkaitan si Macario ng kanyang hanapbuhay dahil lamang sa kanyang edad. Ang edad daw ay hindi nag-iisang sukatan para hindi niya magampanan ang kanyang tungkulin bilang isang security guard o bilang isang 5'9". Dahil labag sa batas ang pagkakatanggal ni Macario sa agency, inatasan ang agency na bayaran si Macario ng full back wages and benefits from the date that he was illegally terminated until the finality of the decision. Pinagbabayad rin ng agency ng 1 buwang sahod sa bawat taon na kanyang paglilingkod sa agency. Kasama pa ang attorney's fees na katumbas ng 10% ng total judgment award. Hindi binanggit sa desisyon kung magkano ang buwanang sahod ni Macario. Subukan natin kwentahin kung magkano ang back wages, separation pay at attorney's fees ni Macario. Magkano kaya? Bago tayo mag-compute ng estimated award, banggitin ko lang madali yung 2 documents na kailangan ihanda ng employer at ng ating mga ka-HR para sa temporary layoff or floating status. Una,
temporary layoff or floating status na notice or notice of temporary layoff na kailangan ibigay sa empleyado. Kailangan mapirmahan ito ng empleyado. Pangalawa, RKS Form 5 Establishment Report na isasubmit sa pinakamalapit na Dole Provincial or Field Office. Downloadable po ito sa kanilang website ncr.dole.gov.ph. May bago pong generic form na pwedeng gamitin sa flexible work arrangement, temporary closure, retrenchment or reduction of workforce, and permanent closure. Sa flexible work arrangement or temporary closure, kailangan may submit as soon as possible. Sa retrenchment or reduction of workforce and permanent closure, kailangan 30 days prior to the effectivity of employment termination. Ilalagay ko po sa description sa baba ang link kung saan pwedeng mag-download at ang email address kung saan pwedeng isubmit ang report na ito sa mga field offices sa NCR. Balik po tayo sa computation ng back wages, separation pay, and attorney's fees. Si Macario ay nagtrabaho ng mahigit 31 taon sa agency mula 1996 hanggang sa finality ng desisyon noong 2017. Separation pay niya ay equivalent to 31 times his monthly salary. Nawalan siya ng trabaho noong June 2009 at lumabas naman ang desisyon noong November 2017. Sa makatuwid, babayaran siya ng agency ng sahod mula June 16, 2009 hanggang November 2017. Aabot po yan ng 101 buwang sahod. Hindi po nabanggit sa desisyon kung magkano ang monthly salary ni Macario. Kung minimum wage earner po siya noong 2009, malamang ang kanyang sweldo ay 8,000 a month. Kung sa ganon, makakatanggap po siya ng 248,000 bilang separation pay. Tatanggap rin po siya ng 808,000 bilang back wages. Tatanggap rin siya ng 10% ng total judgment award na aabot sa 105,600 bilang attorney's fees. Ang monetary award plus attorney's fees po ay aabot sa 1,161,600. 1,161,600. Malaki rin, no? Atin lang pong tatandaan na ang temporary layoff or floating status ay dapat hindi lalagpas ng 6 na buwan. Age per se cannot be a valid ground for denying employment to a security guard. Naway may napulot po tayo kahit na konti sa presentation na to. You may search and read the full text of this case para sa mas malalim na pag-aaral. Nasa itaas po ng slide ang title at citation ng kasong ito. Ito po si Kuya Bob, nagpapasalamat at tinapos nyo ang kwentong ito. Magandang araw po at hanggang sa susunod na video.